kapuso, young heartthrob nga usa-usab sa labing gisungdan nga artista sa social media sa iyang TikTok videos ug mga vlogs. Makasao nato this morning si Will Ashley. Mayong buntag Will and welcome dito sa GMA Regional TV Live. Yung buntag po, hello po sa inyong lahat. Thank you po sa pag-welcome niyo sa akin. Oh yes, inaano talaga namin to. We look forward na makasama ka talaga dito sa morning program namin. Kumusta ka na, Will? Thank you po. Mabuti naman po ako. Talagang ginagawa ko po lahat ng best ko para makaiwas po sa sadness po, sa pagkabagot sa house. Kasi parang most of mga talagang nasa house po, ganun yung nararamdaman. Kaya ginagawa ko po lahat, nag-workout po ako, nag-vlog, nag-tiktok, tsaka sa school po, busy rin po sa school. Oo nga, pag-usapan natin yung online classes mo ngayon. Kumusta naman? Ano yung mga naging challenges? So far po, medyo kinakaya ko po yung online class po ngayon. Pero sobrang mahirap lang din po siya. Talagang challenging lang po siya. Gawa po ng signal po, ng wifi po. Minsan po kasi nagpuputol-putol yung signal ng teacher, nagpuputol-putol po yung signal ko. Kaya minsan hindi ko naintindihan yung mga sinasabi po niya. Pero kaya naman po. Pag may hindi naman po ako naintindihan po, meron naman pong Google para po makapag-search din po. So far, kakayanin talaga yan para makatapos ng senior high, di ba? Sa future. Oo nga. Kaya mag-throwback muna tayo nung child star ka pa. What was your first project na di mo talaga makakalimutan? Pinakauna ko pong project is yung Villa Quintana po. Yung isagani po ako doon ni Kuya Elmo Magalona. Wala pa po akong experience sa pag-acting po. Kumbaga parang bago po sa akin yung mga nakikita ko sa paligid ko. Naalala mo pa kung ano yung ginawa mo sa unang talent fee na natanggap mo? Anong unang nakatanggap po ako ng talent fee, tuwan-tuwa po kami ni Mami. Ang una po namin ginawa is lumabas po kami, kumain po kami sa labas, nag-celebrate po kami. Yun po. That's nice. And marami pa kayong dapat i-celebrate talaga kasi sunod-sunod Opo. yung mga projects mo sa GMA Network. Amen po, amen. What inspired you, Will, to pursue itong pag-aartista at paano mo nalaman talaga na ito talaga yung gusto mong gawin? Nag-inspire po sa akin yung mga idol ko po, yung mga nakikita ko po na talagang umaangat po sa industry po. Lalo na po yung idol ko si Kuya Alden na talagang naging successful po na parang naisip ko na magiging ganyan din ako soon. And syempre po sa tulong din po nila Mami and sa family ko po and sa daddy ko po. Ano ba yung pinaka-dream mo na ibigay para sa mami mo? Gusto ko pong bigyan si Mami ng magandang life po dahil nga siya ginawa po niya for me, sa sacrifice po niya para sa akin. Gusto ko pong suklian yung mga bagay na ginawa niya sa pamamagitan po ng pagtatrabaho ko ng mabuti. And hopefully soon, matupad yung mga pangarap mo, Will, para sa mama mo. Will, you're one of the most followed teen stars. Itong YouTube account mo nga na nabigyan na ng silver play button, di ba? How do you feel na maraming sumusuporta sa'yo? Siyempre po, sobrang masaya po ako na talagang na-appreciate po nila yung ako po na parang tinatanggap po nila yung mga ginagawa ko, na-appreciate po nila yung mga contents ko. Kaya sobrang saya po ng puso ko na. Ang Prima Donnas, ano ang mga hinanda nyo para sa mga viewers? Napakarami pong dapat abangan. Isa na po dito yung kung kailan ba malalaman na fake si Brianna. And isa pa po dito is yung kung sino ba ang totoong pamilya ni Maggie at kung paano matutulungan ni Nolan, ako po, ang tatlong Donas. Yun po. Ayan, naabangan talaga namin yan. Pero gusto din naming malaman kung sa set ba, sino yung pinaka-close mo sa lahat ng mga co-stars mo sa Prima Donnas? Ang pinaka-close ko po talaga si Jillian po. Kasi magkababata po kami since 2014 po. Magkasama na po kami sa show po yun. Tsaka sumunod po si Antea. And yung mensahe mo din, Will, sa lahat ng mga followers at supporters mo? Kayo po ang ginagawa kong inspiration para gawin lahat ng bagay, lahat ng work ko ng maganda. Mahal ko po kayo lahat.
And thank you din, Will, for giving us inspiration ngayong umaga. Daghang salamat. Thank you po. Thank you po sa pag-invite po sa akin dito. Maraming salamat, Will. Thank you po. And that was Will Ashley og hinaot nga nakahatag siya og inspirasyon kaninyong tanan ilabi na sa kabataan to pursue your goals and your plans. Og daghan paminggi andam so tutok lang sa GMA Regional TV Live.